Ayon kay Duterte, nasagot na nito ang naturang issue sa panahon pa ng kampanya at pinayuhan na lamang ang senador na maghain ng formal na reklamo sa korte at manahimik na lamang. I would advise Trillanes to go to court and file the proper case against me and advise him further to stop opening his mouth when he has nothing to say. Sa kabila nito ay hindi naman nakaligtas ang senador sa buwelta ng Pangulo laban sa kanya. Sinabi ni Duterte na nagpapatunay lamang umano na ignorante at walang alam si Trillanes sa banking business dahil sa pagdawit nito sa kanyang anak na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte na isa ring abogada at maging ang common law wife nito na si Hanlet Avancenia. You must also have forgotten that my daughter Sara is a lawyer by profession and that she earns from this and that. And she has clients who actually pay for her services. Yung si Hanelet started her donut business 18 years ago. She supplies meat sa 5 malls dito sa Davao. Siya yung nagsusupply ng karne, ng baboy. Diyan, kalaki ang pera ng babae niya. Matyaga. Hindi kagaya mo, ambisyoso. Hindi kami mahirap rin. Tatay ko gobernur noon, may iniwan sa amin. Ikaw, anong naiwan sa'yo? Hangin pati yabang. Tulisan ka, sa totoo lang. Sinabi rin ni Duterte na handa rin itong magbitiw sa kanyang pwesto sakaling mapatunayan ni Trillanes na may 2 bilyong piso nga ito sa bangko mula sa ilegal na transaksyon. Iginiit ng BPI na pinaiiral ng bangko ang bank secrecy laws at ayaw lumabag sa Philippine banking laws and regulations, partikular na ang client confidentiality. Paliwanag pa ng BPI na pinahahalagahan nila ang kapakanan ng kanilang mga kliyente na nagtitiwala sa paglagak ng kanilang pera sa kanilang bangko. Inilahad ni dating Chief Superintendent Wenceslao Wally Sombero sa Senado na umabot sa 100,000 piso ang hiningi ni Immigration Deputy Commissioner Al Argusino upang makalaya ang mahigit 1,000 illegal Chinese workers ng gambling tycoon na si Jack Lam. Ayon kay Sombero na nakapag-una lamang daw sila ng mahigit 50,000 piso dahil hindi pa nakaipon ng sapat na pera si Lam. Dagdag nito na itinuring nilang paunang piyansa lamang umano ito para sa mga undocumented Chinese workers ng gambling tycoon at hindi bribery. Kinumpirma naman ang interpreter ni Lam ang naging pahayag ni Sombero dahil sila umano mismo ang nag-withdraw ng pera na ibinigay kina Argusino at Deputy Commissioner Michael Robles. Ngunit para kay Charlie Atong Ang, business partner ni Lam, na malino umanong suhol ang kanilang binayaran at hindi piyansa para sa mga trabahante ng Fontana. Sa kabilang banday, pinayuhan naman ng mga senador si Sombero na magdahan-dahan sa pag-absuelto kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre sa kaso. Sinabi ni Senator Richard Gordon na siyang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, nagigisahin pa rin nila ang middleman ni Lam base sa mga impormasyon kanilang nakalap mula sa iba pa nilang mga resource person. Matatandang inabsuelto agad ng dating Police General si Aguirre pagdating nito ng bansa dahil hindi raw ito nakinabang sa mga pinag-uusapang pera. Kabilang sa mga kondisyon na ito ay ang pagbayad ni Lam sa mga back taxes at iba pang obligasyon sa gobyerno. Kailangan rin aniyang mag-apply ni Lam ng lisensya sa Philippine Amusement and Gaming Corporation para regular na makapag-operate at mga kung hindi na nito ikukurap ang sambayan ng Pilipino. Maaalalang nadawit ang pangalan ni Lam sa isyu ng suhulan sa Bureau of Immigration upang mapalaya umano ang mahigit 1,000 Chinese nationals na manggagawa nito na walang kaukulang dokumento. Ayon kay Makabayan Block Representative Carlos Isagani Zarate, nakapagtatakaan niya kung bakit bigla na lang nagkaroon ng interes ang Solicitor General sa kaso ni Napoles. Para naman kay ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino na isang out of the blue ang nasabing issue dahil bigla na lamang umanong na isa publiko ang issue ng pork barrel. At mismong tagapamahalaan pa, aniya ang mag-aabswelto sa mga taong sangkot sa ilegal na gawain, imbes na supilin at ipakulong. Kulungan mo ito. May pangamba pa rin ang ilang mamambabatas sa kamara na tuluyang humina ang iba pang kaso ni Napoles dahil sa pagpasok ng OSG na umano'y siyang may hawak na pag-aaral sa kaso ng pork scam queen. Ngunit ayon sa pamahalaan, hindi sila nababahala sa magiging implikasyon ng kaso dahil magkaiba umano ang illegal detention case sa iba pang kaso ni Napoles na may kinalaman sa 10 billion peso pork barrel scam.
Aabot sa 473.5 million pesos na halaga ng illegal na droga ang sinunog ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Ang nasabing mga droga ay nakumpiska ng mga otoridad sa pamamagitan ng kanilang mga isinagawang operasyon sa iba't ibang parte sa Metro Manila at karating na lalawigan. Sa loob ng 7 buwan, ito na ang 3 beses na sinira ng mga otoridad ang mga illegal na droga na kanilang nakalap mula sa mga drugista dito sa Pilipinas. Ang nasabing destruction ng mga droga ay isinagawa sa lungsod ng Cavite at ito'y dinaluhan ng dating hepe ng PNP at ngayon senador na si Senator Panfilo Lacson. Aminado naman ang senador na hindi kaya ng PDEA na mag-isa na tuldukan ang problema sa illegal na droga. Kaya naniniwala siyang pansamantala lamang ang pagkakasuspinde ng PNP sa kanilang mga operasyon sa droga habang isinasagawa ang internal cleansing sa PNP. Ayon kay Renato Magtubo, National Chairperson ng Partido ng Manggagawa, na patunay lamang umano ang naging desisyon ng Korte Suprema na makamit ng makaraniwang manggagawa ang hustisya. Matagal na nilang hinihiling nang maghaing ito ng reklamo laban sa BIR. Samantala, aminado naman ang opisyal na hindi magiging madali ang proseso ng pagbalik sa kanilang mga buwis dahil marami na ring empleyado ang lumipat na ng pinagtatrabahuan at hindi na alam ang halaga ng buwis na kinaltas sa kanilang. Sa isinagawang press briefing matapos ang kanilang pagpupulong ay sinabi ni Trump na pagtutuunan ng Amerika at Israel ang peace deal sa pagitan ng Israel at Palestinian. As far as settlements, I'd like to see you hold back on settlements for a little bit. We'll work something out, but I would like to see a deal be made. I think a deal will be made. Bibi and I have known each other a long time. A smart man, great negotiator. And I think we're going to make a deal. It might be a bigger and better deal than people in this room even understand. That's a possibility. So let's see what we do. Let's try it. Ayon kay Dunayre na nakatanggap ito ng tawag mula sa Top Rank Promotions at sa manager na si Cameron Duncan na ibinasura ni Magdaleno ang kanyang paghahangad na muli silang maglaban. Matatanda ang naagaw ni Magdaleno ang titulo ni Dunayre na WBO Super Bantamweight Champion noong Nobyembre 2016 kung saan undercard sila sa Pacquiao vs. Vargas Showdown. Dismayado naman si Dunayre sa naging desisyon ng kampo ni Magdaleno.